Wellman TV. Ricardo Willis. Kabanata 361 ang imbitasyon ni Victoria. At sa kabilang panig sa sandaling ito, Edoland. Si Mason ay nagsasanay ng boxing sa kanyang underground arena kasama si Dennis. Bang. Si Mason, na dati ay minamaliit ang pisikal na lakas, ay biglang tumangay ng kanyang binti sa braso ni Dennis habang may hawak itong protective gear. Na-customize, ni Ricardo ang mga diskarte sa paglilinang na iniayon sa mga pangangailangan ng pinagkakatiwalaang mga subordinate ni Dennis at Mason. Sa kasalukuyan, si Dennis ay gumawa ng isang pambihirang tagumpay sa lakas at naabot ang antas ng Transmutation Force. Kung makakaharap nila ngayon ng Wild Wolf, mula sa NC Organization, hindi sigurado ang kalalabasan. Gayunpaman, sa sandaling ito, sinipa siya ni Mason pabalik ng isang hakbang. Mason, ang galing mo. Naabot mo na ang Dark Force. Tiyak na binigyan ka ni Mr. Willis ng mas mataas na antas ng mga diskarte kumpara sa ibinigay niya sa amin, papuri ni Dennis, na nagbigay ng thumbs up sa kanyang amo. Kamakailan ay nagpakita si Mason ng mga palatandaan ng pagiging nahuhumaling sa martial arts. Kasama ng kanyang disenteng kakayahan, kasama ang tulong ng mga supplement tulad ng Tempering Body Peel at Meridian Opening Peel na ibinigay sa kanya ni Ricardo, naging master siya ng Dark Force. Ngumisi si Mason at sumagot, syempre, bayaw ko siya. Pero hindi naman ganoon kalayo ang mga techniques na idinisenyo niya para sa inyo. Malamang dahil hindi kayo naging masipag sa training niyo lately. Nagsalita si Mason ng totoo. Hindi kayang guguli ni Dennis ang lahat ng kanyang oras sa pagsasanay. Siya at ang iba pang mga subordinate ay kailangang tulungan si Mason na pamahalaan ang kanilang mga operasyon. And stop flattering me. Dark force level lang ako. Sipain pa kaya kita, kuya mo. Itinuro ni Mason si Dennis at natatawang pang-aasar. Awkward na tumawa si Dennis, ikaw ang boss. Sa pagkakataong iyon, tumunog ang telepono ni Mason na nakasukbit sa malapit niyang damit. Inabot ito ni Dennis sa kanya. Nakapagtataka, ito ay isang tawag mula kay Victoria. Isang bakas ng pagdududa ang bumalatay sa mukha ni Mason. Sinenyas niya si Dennis na umalis bago sinagot ang tawag. Lola. Bagaman nagkaroon ng maraming hindi pagkakasundo sa pagitan ng kanyang pamilya at ni Victoria, si Mason, na pinalaki ng may mahigpit na asal, ay magalang na binati siya. Mason, kamusta naman ang dinner with me tonight? Tila puno ng kabaitan ang tono ni Victoria. Nang marinig ito, saglit na natigilan si Mason. Lola, anong sinasabi mo? I said I miss you. How about joining me for dinner tonight? Nanatiling kalmado ang boses ni Victoria. Ah, Lola, okay na ba ang lahat? May mali ba? Naguguluhan na tanong ni Mason. Napabuntong hininga si Victoria, may bahid ng panghihinayang at emosyon ang boses. Walang masama. Siguro dahil tumatanda na ako. Mas nagiging marupok ang puso. Lately, ang dami kong iniisip at napagtanto kong pamilya pa rin pala kami. Alas sa is ngayong gabi, in the private room on the top floor of the Lowe's Grand Hotel, I will wait for you oh, by the way, Huwag mo pa sabihin sa mga magulang mo at kapatid mo ang hindi pagkakaintindihan at sama ng loob ko hindi sila darating, o mas malala pa, baka pigilan ka, at ayusin natin ang ating mga hindi pagkakaunawaan sa nakaraan. Nagsisimula akong makita ang mga bagay na naiiba. Pinakamainam para sa isang pamilya na magkaisa, magkakasuwado, at mapayapa. Nagbago ang tono ni Victoria. Mason, hindi ka naman galit sa akin at tumatangging sumama di ba? Habang pinakikinggan ni Mason ang mahina at matanda na boses ni Victoria sa telepono, nakaramdam siya ng bahid ng lungkot sa kanyang ilong. Sumagi sa kanyang isipan ang mga alaala ng kanyang pagkabata kasama si Victoria. Bakit naman ako magagalit, Lola? I'm overjoyed that you've opened up. I can't wait to see you. Nanginginig ang boses ni Mason na may bakas ng pagkasakal. Good, pupunta ako dito mamayang gabi. May halong emosyon ang boses ni Mason habang nagsasalita. Mabuti mabuti. Tila lubos na napanatag at masaya si Victoria nang marinig ang kasunduan ni Mason. Pagkababa ng telepono, huminga ng malalim si Mason at inayos ang sarili. Kahit na ang mga salita ni Victoria ay pumukaw ng ilang emosyon, Nakaramdam pa rin siya ng pag-aalinlangan sa kaibuturan. Lola, anong balak niya? Sa pag-iisip tungkol sa mga bagay na ginawa ni Victoria sa kanyang pamilya, lalo na sa kanyang kapatid na babae at bayaw, hindi lubos na mapagkakatiwalaan ni Mason ang kanyang mga salita tungkol sa pakikipagkasundo. Sa kabilang banda, sa loob ng low residence. Mom, how did it go? Pumayag ba ang brat na si Mason? Sabik na tanong ni na Romeo at Harlow, puno ng pag-asa ang kanilang mga mukha. Sumili sa mukha ni Victoria ang isang nakakalokong ngiti habang sumagot, pumayag siya. Bilang isang lola, kung sasabihin ko, paano siya tatanggi? Hey, si Emmanuel at ang kanyang pamilya ay higit na pinahahalagahan ng mga relasyon. Basta't handa akong gumawa ng mga pagbabago. Anumang bagay ay posible. Haha, ang galing. Nakangiting bulalas ni Romeo. Pinalakpakan ni Harlow ang kanyang mga kamay at sinabing, napakapaniwala niya, nahuhulog sa ilang casual na salita sa bawat pagkakataon. Ilang malamig na tawa ang pinakawalan ni Victoria, puno ng kasiyahan ang kanyang mukha. Kailangang sabihin na ang ilang tao sa mundong ito ay kasuklam-suklam at walang puso. Alam mismo ni Victoria na lubos na pinahahalagahan ng pamilya Emmanuel ang mga relasyon, ngunit hindi niya pinahahalagahan o pinanatili ang mahalagang backlog ng pamilya na iyon. Sa halip, ginamit niya ang kanilang matinding emosyon at katapatan para paulit-ulit silang saktan at linlanggan. Bakit? Alam niya na si Ricardo ay nagtataglay ng mahusay na lakas at maaaring mag-isa na tanggapin ang lahat ng mga eksperto ng pamilya Low. ngunit patuloy niyang pinupuntirya ang pamilya ni Emmanuel nang walang anumang pagpigil. Iyon ay dahil alam niyang ang pamilya ni Emmanuel, kasama si Ricardo bilang kanyang manugang, ay hindi gagawa ng anumang bagay na makakasakit sa kanya. Sa sandaling iyon, kumikislap ang mga mata ni Victoria, at bamulong siya sa sarili, hindi, para sa pag-iingat, kailangan kong gumawa ng ilang paghahanda. Sa sumunod na segundo, nagdial siya ng isa pang numero. Nanay, agad na sinagot ang telepono. Dumating sa linya ang boses ni Emmanuel. Emmanuel, pumunta ka sa low residence mamayang gabi at samahan mo akong kumain. Nagsalita si Victoria. Nay, ikaw, ano ka ba? Natahimik si Emmanuel ng dalawang segundo, pagkatapos ay nanginginig ang boses habang nagtatanong. Kapag tumanda ang isang tao, lumalambot ang puso niya. Anak kita, hindi ba pwedeng magkaroon ng mapayapang relasyon ang nanay mo hanggang sa mamatay siya? Gusto kong makipagkasundo, pumunta ka ngayong gabi. Oo nga pala, malakas si Mason at Miranda. Mga pagtutol sa akin, kaya't huwag mong sabihin sa kanilang dalawa. Billy ni Victoria. Sige, naiintindihan ko. Kung gayon, sasama ako mamayang gabi. Nanay. Ang pagsang-ayon ni Emmanuel ay mas masigasig kaysa kay Mason at ang kanyang boses ay naging chul sa emosyon sa dulo. Maliwanag, sobrang naantig siya at emosyonal. Pagkababa ng telepono, bakas sa mukha ni Victoria ang ngiti na walang init. Emmanuel, huwag mo akong sisihin sa pagiging walang awa ko. Kung hindi ako nagplano laban sa inyong lahat, hindi ako makakaligtas. Since you're so filial, Tama lang na mo ang nanay mo, di ba? Sa sandaling ito, nasa labas si Emmanuel, nakasama si Kara habang namimili ng mga damit. Pino ni Ricardo ang iba't ibang uri ng mga table tas, hindi lamang para sa kanyang sarili at para sa pagbebenta sa pamilya Graham kundi para sa kanyang sariling pamilya. Kabilang sa mga ito ang ilang detoxifying at rejuvenating na table tas. Pagkatapos kunin ng mga ito, lumitaw si Kara na mas bata pa. Ang magandang bienang ito, na mahigit 50 na, ngayon ay parang kapatid ni Miranda. Nang lumabas siya kasama ang kanyang asawa, inakala ng lahat na siya ang may bahay ni Emmanuel. Nagbigay daan ito kay Emmanuel na masayang samahan ng kanyang asawa na mamili ng mga damit, na lubusang nasiyahan dito. Pagkatapos tumawag sa telepono, ngumuso si Kara, kaninong tawag yun? Victorious! Pinisil ni Emmanuel ang kanyang ilong, halatang medyo hinalo at hinawakan pa rin siya. Yeah, it was mom. She asked us to go to the low residence tonight for dinner. Mukhang nagbago na ang loob ni nanay at gustong makipagkasundo sa amin. Sabi ni Emmanuel na puno ng kasiyahan at kagalakan ang mukha. Gayunpaman, nang marinig ang kanyang mga salita, ngini siya ni Cara ang kanyang mga labi, makipagkasundo. May plano ba siya o pandaraya? Kabanata dalawang ng Hihinayang Emmanuel. Kara, what are you talking about? That's my mom. After all this time, hindi ba normal lang na gusto niya tayong makabawi? We're family. How can we hold a grudge forever? Kumunat ang noon ni Emmanuel at saka pinalambot ang tono habang pilit siyang hinihikayat. Honey, gusto ng nanay ko na makipagkasundo sa atin. Tere sa lumang bahay tayo maghapunan mamayang gabi. Halika na, bibili tayo at dalhin mo. But Kara just snorted coldly and said, I'm not going. Oh sure, she kicks us off the family if she wants but now she wants to make up. What does she take us for? She's getting older. Can't you cut her some slack? Ujuk ni Emmanuel. Hindi ako pupunta, malamig na sabi ni Kara. Ang ginawa ni Victoria ay labis na nasaktan sa kanya. Paano siya madaling magpatawad? Iginalaw ni Emmanuel ang kanyang mga labi ngunit nang makita ang determinadong saloobin ng kanyang asawa ay napabuntong-hininga siya at sinabing, "Sige, ako na ang mag-isa." By the way, dagdag ni Kara bago siya umalis. Huwag mo nang sabihin kay Miranda o kay Mason. Wala rin silang magandang opinion kay Victoria. Tingnan ko muna kung ano ang ugali niya bago tayo magsabi ng kahit ano. Nang makita ni Emmanuel ang pag-uugali ng kanyang asawa, agad na naramdaman ni Emmanuel na ang mga alalahanin ni Victoria sa telepono ay makatwiran, at hindi niya dapat ipaalam ng maaga ang kanyang mga anak at manugang. Hey hey, tingnan muna natin kung paano ang usapan, ngini siya ni Kara at napakagat labi. Ang Lowe's Grand Hotel ay pagmamayari ng pamilya Lowe. Sinadya ni Victoria na pumunta dito si Mason para sa hawahan ng kanyang plano. Bandang alas sa is ng gabing iyon, dumating si Mason sa hotel ng mag-isa na walang kasama. Bagamat may mga pagdududa siya tungkol sa imbitasyon ni Victoria, ayaw ni Mason na masyadong isipin ang tungkol sa kanyang lihim na motibo. Sa sandaling iyon, naghihintay na si Rohan sa pasukan ng hotel. Mason, nandito ka. Magalang nabati ni Rohan sa kanya. Nang makita ang kausap, sumimangot si Mason at nagtanong, bakit ikaw? Si Rohan ang kanang kamay ni Romeo, at ang presensya niya rito ay nagpabagabag sa pakiramdam ni Mason. Mason, gusto rin ni Mrs. Low na makipagkasundo ka kay Romeo. Pamilya tayo lahat, hindi ka ba pumapayag? Nakangiting tanong ni Rohan. Tumawa si Mason, na medyo nag-aalinlangan. Kung maaari, gusto niyang makipagkasundo kay Victoria. Tutal, lola niya at ina ng tatay niya. Pero ang pamilya ni Romeo. Mas mabuting kalimutan na lang ito. Pero dahil nandito na siya, walang choice si Mason. Kaya lang niyang baliwalain si Romeo. Sa pag-iisip na ito, hinayaan ni Mason si Rohan na manguna. Sumakay ang dalawa sa elevator at nakarating sa pinakataas na palapag ng Lowe's Grand Hotel, Papasok sa isang marangyang private room. Pagkapasok, casual na isinara ni Rohan ang pinto. Bakas sa mukha ni Mason ang pagkagulat. Hindi pa ba dumarating ang lola ko at si Romeo? Tanong ni Mason. Hindi, wala pa, tumango si Rohan. Pagpasok sa kwarto ay tila biglang nanlamig ang kanyang magalang na ekspresyon. Tumingin sa kanya si Mason na may bahid ng pagkalito. Kailan sila darating? Akala niya sina Victoria at Romeo ang mauna sa kanya, mamaya pa sila darating. Gayunpaman, bago pa man siya makatapos ng pagsasalita ay sumili ang malisyosong ngiti sa mukha ni Rohan. Hindi sila darating. Mason, I'm sorry. Alang-alang sa buhay ni Mrs. Lowe at Romeo, kailangan kitang gamitin. Habang nagsasalita siya, biglang inabot ni Rohan si Mason, ang kanyang limang daliri ay umabot sa balikat ni Mason, sinusubukan siyang pigilan. Nagiba ang ekspresyon ni Mason, at likas niyang sinuntok si Rohan. Boom! Basag! Sabayan pa ng mapurol na tunog, nabangga ng kamao ni Mason ang parang koko ni Rohan na kamay, at may malutong ding tunog ng pagkabali ng buto ng daliri. Napasigaw si Rohan sa sakit, bakas sa mukha niya ang magkahalong sakit at takot habang mabilis na umatras. Ang kanyang intensyon ay hindi upang patayin si Mason, ngunit para lamang mahuli siya. At saka, sa kanyang mga mata, si Mason ay isang ordinaryong tao lamang, kaya 20% lamang ng kanyang lakas ang ginamit ni Rohan. Naniniwala siyang sapat na ito para mahawakan si Mason. Gayunpaman, ang hindi niya inaasahan ay ang likas na suntok ni Mason ay napakalakas at malakas. Mason, ikaw ba? Master ka ba ng Dark Force? Pinanlakihan ni Rohan ang kanyang mga mata, na puno ng hindi paniniwala. Isang malamig na senggal ang pinakawalan ni Mason, puno ng magkahalong gulat at galit ang kanyang mga mata. Rohan, anong ibig mong sabihin dito? Ano ang sinusubukan mong gawin? Ilang saglit na kumikislap ang mga mata ni Rohan, pagkatapos ay nagngalit ang kanyang mga ngipin at tiniis ang matinding sakit ng kanyang naputol na daliri, sabay hakbang muli patungo kay Mason. Siya ay nagkaroon ng poster ng vawang upang ibagsak Mason. Malamig na sumungot si Mason, tumangging magpakita ng anumang kahinaan, at nakipag-away sa kanyang kalaban. Samantala, sa sala ng low residence, pagdating ni Emmanuel, nakita niyang naghihintay na doon sina Victoria, Romeo, at Harlow. Nang makita si Romeo at ang kanyang anak, hindi napigilan ni Emmanuel na kumunot ang kanyang nuo. Nay, bakit nandito rin si Romeo? Magalang na binati ni Emmanuel si Victoria at saka naguguluhang nagtanong. Emmanuel, andito ka pala, napatingin si Victoria sa panganay na anak. Sa medyo malabo niyang mga mata, biglang sumili ang bakas ng pag-aalangan at lambot. Ngunit sa sumunod na segundo, agad niyang pinigilan ang mga emosyong yun. Ano ang maaaring mas mahalaga kaysa sa kanyang sariling buhay? Hahaha, Emmanuel, oo nga ako. Gusto ka naming makitang kinukuha bago kami makagan, ngumisi si Romeo at tinawanan ng mali si Emmanuel. Nang marinig ito, kuminto si Emmanuel, na naramdamang may hindi tama. Anong ibig mong sabihin? Anong ibig mong sabihin na kinuha ako? Naguguluhang tanong niya at sakabamaling kay Victoria, Mom, what's going on? Tumingin si Victoria kay Emmanuel, walang pakialam at malamig ang tono nito. Emmanuel, hindi ka ba mabait na anak? Kung gayon, tulungan mo ang iyong ina sa pagkakataong ito. Nang matapos siyang magsalita, Maraming tao ang lumabas mula sa isang sulok ng sala. Nanguna sa kanila ang taong may tatsulok na mata mula sa NC Organization, na kilala bilang Cobra. Mr. Low, sumama ka sa amin, hihihi. Tumawa si Cobra sa masama at masamang paraan. Buong-buo ang pagbabago ng mukha ni Emmanuel nang makita ito, at umungol siya kay Victoria, Nay, anong nangyayari dito? Pinatawag mo ako rito, hindi para makipagkasundo sa akin. Walang ekspresyon na tiningnan ni Victoria ang panganay na anak sa kapumikit. Biglang sumulpat ang cobra at hinampas ng palad ang leeg ni Emmanuel. Pakiramdam ni Emmanuel ay nagdilim ang kanyang paningin, at ang kanyang katawan ay biglang nanghina habang siya ay nahimete. Bago nawalan ng malay, napuno ng lamig at dalamhati ang kanyang puso. Isang isip lang ang gumugulo sa kanyang isipan, bakit hindi niya pinakinggan ang kanyang asawa? Siya ay walang muwang nananiniwala naniniwala na ang kanyang ina ay talagang gustong makipagkasundo sa kanya. Kabanata 300 at mas kapakipakinabang ang paghuli sa ama. Sumulyap sa walang malay na si Emmanuel sa lupa, Triangular Ice Need at Victoria, old lady, you didn't fool us. Kailan kaya magpapakita si Mason? Ibabalik ko rin siya sa akin, haha. Victoria check the oras at sumenyas kay Romeo na tumawag kay Rohan. Rohan, anong nangyayari? Sa sandaling iyon sa loob ng Lowe's Grand Hotel, bahagyang nanginginig ang kanang kamay ni Rohan habang nakatingin kay Mason na tumakbo na palabas ng private room na puno ng ayaw ang mukha. Mr. Lowe, bagsak ako. Naging eksperto si Mason sa Dark Force at hindi ko siya matatalo. Si Rohan ay isa ring master ng Dark Force, ngunit sa mga tuntunin ng lakas, siya ay bahagyang mas malakas kaysa kay Mason. Pagkatapos ng lahat, siya ay nagsanay ng hakbang-hakbang upang maabot ang kanyang antas, habang si Mason ay kamakailan lamang napumasok sa Dark Force at hindi makasabay sa mga diskarte sa pakikipaglaban. What did you say? Mason is a master of the Dark Force. How is that possible? Biglang tumaas ang boses ni Romeo, puno ng hindi makapaniwala ang mukha. Mr. Low, totoo. Hindi rin ako makapaniwala, pero yun ang realidad, sabi ni Rohan na may mapait ng ngiti. Huminga ng malalim si Romeo. Damn it! How is this possible? Is this some kind of joke? Kailan pa siya naging master ng dark force? Matapos ibaba ang telepono, biglang nagbago ang ekspresyon ni na Victoria at Harlow. Tay, nabigo ba si Rohan? Nagtatakang tanong ni Harlow. Malamig ang boses ni Victoria. Ano ba talaga ang nangyari? Napalunok si Romeo at sinabing, sinabi ni Rohan na naging master na talaga ng Dark Force si Mason. Hindi niya siya kayang talunin. Kalokohan. Paanong posible iyon? Ordinaryong tao lang si Mason. May nangyari kayang masama sa panig ni Rohan. Sinuhulan ba siya ni Mason? Malamig na tanong ni Victoria. Saglit na kumislap ang mga mata ni Romeo, at umiling. Ito ay lubos na malabong. Si Rohan ay tapat sa akin. Walang paraan na ipagkanulo niya tayo. Sa sandaling iyon, ang taong may tatsulok na mata ay sumangot ng malamig at nagtanong sa masamang tono, ano ang nangyayari? Hindi mo mahuli si Mason. Pinaglalaruan mo ba ako? Nagpalitan ng hindi mapakali na tingin sina Victoria at Romeo sa mga miyembro ng NC Organization. Sa susunod na sandali, nagsalita si Victoria sa mahinang boses, Cobra, kahit hindi natin mahuli si Mason, hindi ito malaking problema. Si Emmanuel ang ama ni Mason, at ang paghuli sa kanya ay maaaring gamitin upang banta si Mason, na mas epektibo kaysa sa hinuhuli si Mason mismo. Mabilis na tumikim si Romeo, tama. Kung mahuhuli natin si Mason, baka handa siyang ipagsapalara ng kanyang buhay at labanan, ngunit kung mahuhuli natin ang kanyang ama, tiyak na susuko siya. Cobra, hindi ka ba pumapayag? Si Cobra, nang marinig ito, ay sinulyapan si Victoria at ang kanyang mga kasama na may nanlalamig na tingin, pagkatapos ay tumabi at tumawag sa telepono. Nang matapos ang tawag, mariin siyang nagbabala, fine, ililibre kita sa ngayon. Sana ay may katinuan si Mason at nagmamalasakit sa buhay at kamatayan ng kanyang ama. Ngunit kung hindi natin magagamit ang kanyang ama para banta siya, ikaw ay lahat ay maaaring maghanda upang mamatay. Terrell na. Utos ni Cobra, at binuhat ng mga subordinate niya si Emmanuel at umalis sa low residence. Pagkaalis nila, biglang nagbago ang mga mukha ni na Victoria, Romeo, at Harlow. Lola, Dad, sa tingin mo ba talaga papayagan tayo ng NC Organization? Nag-aalalang tanong ni Harlow. Saglit na kumislap ang mga mata ni Victoria. As long as Mason is willing to surrender, they should. Sana nga, sabi ni Romeo. Sa puntong ito, wala silang ibang mga opsyon. Samantala, matapos makatakas mula sa Lowe's Grand Hotel, ang puso ni Mason ay napuno ng galit at hindi paniniwala. Hindi siya makapaniwala na siya talaga ang target ni Victoria. Hindi alam ni Mason kung bakit siya hinuli ni Rohan, ngunit natitiyak niyang hindi ito makabubuti. Habang nagmamaneho ay mabilis niyang dinial ang numero ng kanyang ina na si Kara. Inutusan siya ni Victoria na huwag sabihin sa kanyang mga magulang at kapatid na babae kapag inaniyayahan siya nito. Ngayon, hindi naiwasang maghinala ni Mason na maaaring pinuntirya rin ni Victoria ang kanyang mga magulang at kapatid. Ma, nasaan ka? Diretso sa puntong tanong ni Mason nang makakonekta ang tawag, medyo urgent ang tono niya. I'm at home. Your dad went to the low residence? Sagot ni Kara, hindi masyadong maganda ang tono nito. Nang marinig ito, biglang bumilis ang tibok ng puso ni Mason. Ano? Pumunta si Dad sa low residence. Bakit ka ba nagulat? Ang sabi ng lola mo, gusto daw niyang makipagkasundo sa amin at niyaya niya ang papa mo para maghapunan. Pero may ulterior motives yata ang lola mo. Who knows what she wants to humiliate and disgust us with. Sabi ni Kara na may hinanakit sa boses kapag pinag-uusapan si Victoria. Agad na naging seryoso ang mukha ni Mason sa narinig. Akala niya ay hindi lubos na mali ang hula ng kanyang ina. Siguradong may masamang intensyon si Victoria. At sa pagkakataong ito, hindi lang ito tungkol sa kahihiyan at pagkasuklam. Tila may hindi konais nais -nice na binalak para sa kanyang ama. Anak, anong meron? Anong nangyari? Naramdaman ni Kara na wala ang reaksyon ng kanyang anak at nagtanong ito ng walang katiyakan. Huminga ng malalim si Mason at ipinaliwanag sa kanyang ina ang nangyari sa kanyang tabi. Matapos makinig, nabalisa at nag-alala si Kara. Damn it! Ang tusong matandang babae. Anong gusto niyang gawin? Sinabi ko sa iyo na tiyak na walang magandang intensyon si Victoria, ngunit hindi nakinig ang iyong ama. Ano ang gagawin natin ngayon? Tapos na. Naloko ang tatay mo para pumunta sa low residence. Baka nasa panganib siya. And your sister. Bilis tawagan mo si ate. May nangyari din ba sa kanya? Payo ni Mason, Nay, huwag kang magpanik. Tatawagan ko kaagad ang kapatid ko, at tatawagan mo si dad para tingnan ang sitwasyon niya. Ilang sandali pa, matapos ang tawag ni Mason kay Miranda, pumasok kaagad ang tawag ni Kara. Anak, hindi ko makontak ang papa mo. Hindi ko siya makontak. May nangyari ba sa kanya? Anong gagawin natin? Kaya ba niyang saktan ang sarili niyang anak? Nasaktan ba niya ang tatay mo? At ang kapatid mo, okay lang ba siya? Talagang natarante si Kara, parang lumuluha ang boses. Mom, calm down. My sister is fine. Eto ang gagawin natin, I'll come over and pick you up. We'll go to the low residence together with some people and see what my lola is going ta. Inalo siya ni Mason. Okay. Okay. Bilasan mo dyan. Paulit-ulit na pumayag si Kara. Samantala, sa loob ng Emerald Green Estates, hindi pa nakatanggap ng tawag si Miranda mula kay Victoria. Gayun pa pagkatapos marinig ang sinabi ng kanyang kapatid, napuno siya ng pagkabalisa at pag-aalala. Niloko talaga ni Lola si Misa na pumunta sa Lowe's Grand Hotel at gusto siyang hulihin ni Rohan. And she called my dad to the Lowe residence. Ano ba talagang gusto niyang gawin? Nag-aalalang sambit ni Miranda sa kanyang isipan. Kabanata tatlundaan at siyam wala akong alam. Saglit na nag-alinlangan si Miranda, pagkatapos ay inutusan si Nora na manatili sa bahay at hintayin siya. Lumabas siya ng bahay at tinungo ang low residence. Kasama niya ngayon si Nora ang suppressing talisman ni Ricardo, para maprotektahan niya ang sarili niya kung kinakailangan. Dagdag pa rito, ang Emerald Green Estates ay isang high-end na gated na komunidad na may mahusay na seguridad, kaya hindi masyadong nag-alala si Miranda. Ngunit ngayon ay mas inaalala niya ang kaligtasan ng kanyang ama. Makalipas ang dalawampung minuto, nakarating na sila sa low residence. Ilang SUV ang nakaparada sa labas kasama si Mason at ang kanyang mga tauhan na nagmamadaling kasama ni Kara. Kasabay nito ang pagdating ni Miranda sa kanyang Maserati. Miranda, nandito ka rin. Nasaan si Ricardo? Tanong ni Kara nang makita ang kanyang anak. May mga bagay na dapat asikasuhin si Ricardo at umalis ng Edoland ng ilang araw, Paliwanag ni Miranda bago pamaling kay Mason. Mason, anong gagawin natin ngayon? Nagnganga si Mason at sinabing, pumasok tayo sa loob at tanungin si Lola. Kanina habang nasa daan ay tinawagan nila ni Kara si Victoria pero hindi man lang ito sumasagot. Habang naguusap sila, tumungo silang tatlo sa gate ng Low Residence, kasama ang mga tauhan ni Mason sa likod. Tumigil ka. Madam, Miss, Mister, kung walang pahintulot ni Mrs. Low, hindi ka makapasok sa Low Residence. Isang pangkat ng mga gwardya na nakatalaga sa gate ang hamarang sa kanilang dinadaanan at sumigaw. Umalis ka sa dinadaanan namin. Mariing sigaw ni Mason. Sa sandaling iyon, bumukas ang mga tarangkahan, at lumabas si Victoria na sinamahan ng ilang bihasang miyembro ng pamilya Low. Kara, ano sa tingin mo ang ginagawa mo? Pagkalabas ay tinawag ni Victoria ang pangalan ng kanyang panganay na manugang at mariing tinanong. Ano ba sa tingin ko ang ginagawa ko? Nasaan si Emmanuel? Naakit mo siya dito for some purpose. Nakita ni Kara si Victoria at agad siyang tinanong ng may punanibik. Ngumisi si Victoria, hindi ko rin alam. I asked him to come over for dinner tonight, pero hindi pa siya nagpapakita. Ano bang balak niyo? Hanggang ngayon hindi pa siya nagpapakita. Nawala mo ba siya? Tanong ni Kara na nagngangalit ang mga ngipin. I don't know what you're talking about, nanlamig ang mukha ni Victoria. Sa sandaling ito, bahagyang hinayla ni Mason pa ang kanyang ina at tumingin kay Victoria, sinabing, Lola, tanungin mo na kita. Tinawagan mo ako at pinapanta mo ako sa hotel, ngunit hindi ka mismo pumunta doon. Sa halip, si Rohan. Nanjan ba ang sinusubukang hulihin ako? Ano ang ibig sabihin nito? Si Victoria, na walang partikular na ekspresyon, ay sumagot, Mason, hindi ko alam kung ano ang sinasabi mo. Marahil ay si Rohan ang kumikilos sa kanyang sarili. Nang marinig ito, ang boses ni Mason ay huminto sa galit, at nagtanong siya sa malalim na boses, kung gayon, paano ang tawag sa telepono kung saan sinabi mong gusto mong makipagkasundo sa amin, ngunit dinala mo ako at ang aking ama sa dalawang magkaibang lugar. Ano ang ibig sabihin nito? Nang matapos siyang magsalita, nagpakawala ng panunuya si Victoria at malamig na nagtanong, Oh, so, naparito ka para ako sa hanako. Matanda na ako, nalilito. Bawal ba yun? Nang marinig ito, Kapwa nagalit si Kara at ang magkapatid na sina Miranda at Mason. Huminga ng malalim si Miranda at malamig na sinabi, Lola, wala ba ang tatay ko sa low residence? Hindi siya. Kung ganoon ay pumasok na tayo at hanapin siya, pwede ba? No. You are no longer part of the low family. You have no right to enter the low residence. I wanted your father to come and reconcile, pero hindi pa siya nagpapakita hanggang ngayon. Parang ayaw niya. Makipagkasundo ka na sa akin. Malamig at walang pakialam ang tono ni Victoria. Si Kara, na may galit na ekspresyon sa mukha, ay itinuro si Victoria at sinabing, Matanda, anong gusto mo? Inakit mo si Emmanuel dito, ano ang pakay mo? Nasaan siya? Ibigay mo siya sa akin. Outrageous. Kara, may respeto ka pa ba sa mga nakatatanda mo? Sabi ko sayo, hindi pumunta si Emmanuel dito, hindi ko siya nakita. Naligaw siya sa daan o may nangyari sa kanya, ano naman gawin mo sa akin? Malamig na saway ni Victoria, sa katumingin kay Mason ng madilim na tingin at itinuro ang mga lalaking dinala niya, Mason, gusto mo ba talagang makipag-showdown sa pamilyang low? I don't mean that, We just want to come and find my dad. Sabi ni Mason, kung hindi mo sinasadya, isama mo na ang mga tao mo at umalis ka. Kung gusto mong hanapin ang papa mo, pumunta ka sa ibang lugar, wala siya. Tinapik ni Victoria ang kanyang tungkod, pinananatili ang kanyang hindi makatwirang pangingibabaw sa harap ng kanyang pamilya. Magsasalita pa sana si Mason, biglang tumunog ang telepono. Inilabas niya iyon at nakita niyang numero iyon ni Emmanuel na tumatawag. Tatay, mabilis na sagot ni Mason. Sa kabilang dulo ng telepono ay may nanunuya at malamig na boses, Hoy, magandang anak. Hahaha. Nang marinig ang boses na ito, agad na nagbago ang ekspresyon ng mukha ni Mason, at nagngangalit ang kanyang mga ngipin, nagtanong, Sino ka ba? Bakit nasa iyong mga kamay ang telepono ng aking ama? Nasa kamay ko din kasi ang papa mo. Humalaklak si Cobra. Sino ka? Anong gusto mo? Tanong ni Mason. I'm from the NC organization. Mason, you must have heard of us, right? Simple lang naman ang request ko. Sabi ng leader namin, Thunderstorm, basta willing kang dalhin ang mga tauhan mo at i-announce sa publiko ang pagpasok mo sa NC organization, then everything will be peaceful not only that, we will be one big family in the future, ha ha ha. We are the largest underground force in the Corlinet River Delta, and it is your honor to join us sa tingin mo. Nagsalita si Cobra, na nagpapaliwanag ng ilang partikular na pangangailangan mula sa NC organization. Nais nilang magdaos ng underground gathering si Mason, ipinatawag ang mga pinuno ng lahat ng pangunahing puwersa sa Edoland Road, at ipahayag sa publiko ang kanilang pagpasok sa NC organization sa harap ng lahat. Matapos makinig, nagbago ang mukha ni Mason, at hindi siya makapagdesisyon kung papayag ba siya o hindi. NC Organization. Kayo ba? Bilang isang maimpluensyang tao sa ilalim ng lupa ng Edoland, Tiyak na narinig ni Mason ang puwersang ito. Hindi lang niya inaasahan na bigla na lang interes sa kanya ang kabilang side na hindi pa niya nakakasalamuha. Samantala, si Miranda, na nakatayo sa malapit, ay kumikislap ng pagkilala ng marinig ang pangalang, NC Organization. Pakiramdam niya ay narinig na niya ang puersang ito sa isang lugar noon. Pagkababa ni Mesa ng telepono ay tumingin siya kay Victoria na may halong galit at hindi makapaniwala. Lola, nakipagsabuatan ka talaga sa NC organization at tinulungan silang mahuli ako at ang tatay ko. Bakit? Bakit mo gagawin ito? Tanong ni Mason na nakaramdam ng sakit. Ngumuso si Victoria, nahuli ang papa mo ng NC organization. Baka may nangyari sa kalsada, wala akong alam. And, If you want to blame someone, blame your sister and Ricardo, along with that brat of his. Everything is because of them. Emph. Kabanata 375 Pagpapaliban. Emerald Green Estates. Nakaupo sa sala si Miranda at ang dalawang iba pa, tense ang mga mukha. May bahid din ng guilt ang magandang mukha ni Miranda. Ang mga huling salita ni Victoria ay nagpaalala sa kanya ng isang bagay. Hindi nakakagulat na nakita niyang pamilyar ang NC Organization. Sa huling pagkakataong nahuli sila ni Caden, ginamit ni Nora ang suppressing talisman para patalsikan ang isang eksperto sa transmutation force na nagsasabing mula sa NC Organization. So this whole thing was really because of her family. Sa pagkakataong iyon, nag-vibrate ang phone ni Mason at tinignan niya ang message na may galit na ekspresyon sa mukha. Sis, hindi mo na kailangang sisihin ang sarili mo. Nalaman ko na ang nangyari. Nakipagsabuatan si Romeo sa mga taga-NC organization at sinubukang pasabugan ang bago mong pabrika pero sa halip ay pinasabog niya ang sarili niya. Kawawa naman siya, doon. Ay isang pinuno mula sa NC organization sa pabrika na iyon na namatay kasama niya. Pagkatapos, patuloy na ipinaliwanag ni Mason kung ano ang natutunan niya kina Miranda at Kara, Naghahanap si Romeo ng tulong mula sa pamilya Low sa pamamagitan ng pagsisikap na isangkot sila. Ang insidente ng si Cobra at ang kanyang mga tauhan ay lumapit sa Low residence, kasama ang mga sumunod na pangyayari kung saan nagpunta si Charlie at iba pang bihasang miyembro ng pamilya Low upang ibalik ang mga bangkay ngunit lahat ay pinatay, ay hindi malawak na isinapubliko ng pamilya Low. Gayunpaman, walang mga lihim na maaaring itago magpakailanman. Matapos ang masusing pagsisiyasat ni Mason, agad niyang naunawaan ang buong kwento. Mukhang natakot si Lola sa pagganti mula sa NC Organization, kaya binalak niya akong hulihin at ibigay sa kanila. Gamit ito bilang leverage para matulungan ang NC Organization na palawakin ang impluensya nito sa Edoland. Gusto niyang gamitin ito bilang isang bargaining. chip para makipagkasundo sa NC Organization. Pagkatapos ng maikling pagmumuni-muni, naisip ni Mason ang sitwasyon. Dapat ganito. Si Miranda, na nakakunot ang nuo, ay nagsalita sa malamig na tono. Sa sandaling ito, galit na galit si Kara na nanginginig ang buong katawan. Victoria, ganyan ang puso mo, actually ginagamit mo ang sarili mong anak at apo para pasayahin ang iba. Kay dilim ng puso mo. For the sake of self-preservation, ano ang hindi gagawin ng lola ko? Malamig na tawa na sabi ni Mason, puno ng pait ang tono. Akala niya noong una ay hindi sasaktan ni Victoria ang sarili niyang apo sa anumang pagkakataon, ngunit ngayon ay tila napakawalang-muwang niya. Ngayon, anong gagawin natin? Nasa kamay ng NC Organization si Dad. Paano natin siya ililigtas? Nag-aalalang tanong ni Miranda. Napabuntong hininga si Mason, sa pagkakaalam ko, ang main hall ng NC Organization sa Crinford ay binabantayan ng dalawang eksperto sa antas ng Grandmaster. Imposibleng puwersahang iligtas natin ang isang tao. Miranda, wala pa bang kontakt sa bayaw? Isang dampi ng kalungkutan ang lumitaw sa mukha ni Miranda, sinubukan ko ang iba't ibang paraan, ngunit hindi ko siya maabot. Ang iyong bayaw ay nagsabi na sasali siya sa ilang clan grand competition para sa mga magsasaka, kung saan maaaring walang signal. Pero nangako siya na hindi magtatagal, at siguradong babalik siya pagkatapos ni Tumisen, try to stall for time, wait until your brother-in-law returns. Tumango si Mason, yun lang ang option. Gusto ng NC organization na pilitin akong magpasakop gamit si dad. Dapat safe si dad for now. Sana bumalik si Bayaw. Kung hindi, baka kailangan ko pang magkompromiso. Kumpara sa ang kaligtasan ni tatay, ang kasalukuyang impluensya ko ay hindi gaanong mahalaga. Sa kabilang panig, si Ricardo ay kasalukuyang nasa loob ng teritoryo ng sekta ng Hardpeed Sect, kung saan walang network o signal sa kanyang telepono. Imposibleng makontakt siya. Ngayong gabi, nakakrosleg siya sa courtyard, baliw na nagsasanay ng Dragon Soul Immortal Technique. Nais niyang gumawa ng karagdagang pagunlad bago ang pagsubok ng personal na pagraranggo. Gayunpaman, sa kabila ng mayamang espiritual na enerhiya sa lugar na ito, pagkatapos ng isang buong gabi, hindi pa rin nalampasan ni Ricardo ang bottleneck ng huling yugto ng apisya. Pakiramdam niya ay natigilan siya doon. Ang patlang ng elixir sa kanyang ibabang bahagi ng tiyan, na lumalapit sa solidification, ay hindi ganap na mapawi. Sa madaling salita, ang konsentrasyon ng hinihigup na espiritual na enerhiya ay hindi nakakatugon sa pamantayan. Ito ay tulad ng pagtatangka ng isang pako sa isang malaking punong ngunit tumama sa isang buhol. Kahit ilang beses mo itong hampasin ng hindi sapat na puwersa, hindi ito gagana. Tanging kapag ang puwersa ay umabot sa isang tiyak na antas, na may isang malakas na hampas, maaari itong makalusot sa buhol. Napakahirap makapasok sa core formation realm. Iniisip ko kung mas magiging mahirap ito habang umaasenso ako sa mas matataas na lugar. Naramdaman ang pagsikat ng araw, tuluyang iminulat ni Ricardo ang kanyang mga mata at bamantong hininga sa loob. Sa sandaling ito, hindi niya alam na ang dahilan ng kanyang kasalukuyang kahirapan ay ganap na dahil sa kanyang pagiging perfect apishia. Kapag siya ay nakalusot, ito ay magiging isang ganap na kakaibang eksena. First, first, hindi ko ine Bagamat mapurol ang aptitude mo, medyo masipag ka sa cultivation. Sa sandaling ito, isang kakaibang boses ang tumunog. Si Savannah, nakasuot ng panlalaking kasuutan, ay lumabas ng bahay. Nang makita si Ricardo na nagmumuni-muni sa looban, hindi napigilan ng kanyang magagandang mata na magpakita ng bakas ng pagkagulat, at likas niyang tinutuya siya. Hoy, magdamag kang hindi nag-practice dito. Hindi niya maiwasang magtanong. Ricardo chuckled, napanood mo ba ako buong gabi? Don't flatter yourself. Sino ka sa tingin mo? Napangisi si Savannah sa sagot niya. Pagkatapos ng almusal, bumalik ang dalawa, kasama si Sophie, sa sparring field mula kahapon. Ang bilang ng mga kalahok ngayon ay mas mababa sa ikatlong bahagi ng kahapon, na nagpapahiwatig na karamihan sa mga tao ay piniling sumuko sa pagsubok sa pagraranggo, na hindi gustong makipaglaro sa kanilang buhay. Ang mga nanatili ay tiwala sa kanilang mga kakayahan at hindi bababa sa nadama na mayroon silang ilang mga kakayahan sa pagtatanggol sa sarili. Sa pangkalahatan, ang kanilang mga lakas ay nasa o higit pa sa huling yugto ng apisya. Sa oras na ito, naghihintay din dito ang ilang miyembro ng pamilya Hernandez, kasama ang isang senior sa core formation stage. Kasama nila ang figure ni Arlo. Nang dumating si Ricardo at ang iba pa, napansin agad sila ni Arlo, isang malamig na ngiti ang sumilay sa kanyang mukha. Sabi ko, ikaw na mid officiate trash, don't tell me gusto mo rin sumali sa trial na to. Napatingin si Arlo kay Ricardo, sarkastikong tanong. Ano ba, natatakot akong agawin ng mga halamang gamot mo? Tumaas ang kilay ni Ricardo at sumagot. Well, I'll be waiting for you. I want to see where your confidence comes from. Yung sisi galing sa pamilya mo, nagbibigay sa'yo ng confidence na yan. Tinuro ni Arlo si Savannah, nagtatanong. Malakas na kinut siya ng isa pang miyembro ng pamilya Hernandez, akala niya siguro kaya niyang bugbugin, haha. Walang silbi ang pambubugbog kung ang lakas ng pag-atake mo ay kasing mahina ng scraping therapy. Ngumisi si Arlo at pagkatapos ay sinabing nakakatakot, mas mabuting ipagdasal mo na huwag akong makasalubong sa Sacred Medicine Valley. Kung hindi, gusto kong makita kung gaano kakakayanin ang pambubugbog. Kabanata 316 sa palagay mo nakakatawa ka. Alas 8 ng umaga, dumating na ang lahat ng dapat nandoon. Sa sandaling ito, si Isabel at ang mga kinatawan mula sa iba pang mga nakatagong puwersa ay nakatayo sa mataas na plataporma bilang mga hukom. Bilang karagdagan, nakatayo sa tabi ni Isabel ay isang nakamamanghang figure. Ito ay walang iba kundi si Phoebe, ang magandang young master ng Hodpeed sect. Si Phoebe ay nakasuot ng panlaban ngayon at may dalang mahabang espada na naglalabas ng aura ng talas. Sasali rin si Phoebe sa personal rankang trial ngayon. Gayunpaman, hindi niya sasaktan ng sinuman maliban kung kinakailangan, anunsyo ni Isabel. Nang marinig ang anunsyo na ito, bahagyang naging seryoso ang mga mukha ng lahat ng kalahok lalo na si Benjamin mula sa Golden Blade sect at Finn mula sa pamilya Winter. Pareho silang may maagang lakas ng core formation at naniniwalang makakalaban nila ang unang pwesto ngayon. Ngunit sa pagsali ni Phoebe bilang isa pang malakas na kalaban, naging slim ang kanilang pag-asa na manalo sa unang pwesto. Higit pa rito, si Nathaniel mula sa Black Moon Cult ay mukhang malungkot din ng marinig ang balitang ito. Nagpatuloy si Isabel sa pag-uusap tungkol sa iba pang mga bagay pagkatapos ipahayag ang balitang ito. Gumawa lamang siya ng anunsyo ng hindi humihingi ng kasunduan o pahintulot mula sa sinumang kalahok dahil ito ay inorganisa ng Heartbeat Sect. Ang kanilang mga tuntunin ay ganap. Sumunod, ang Heartbeat Sect ang nagpresinta ng mga premyo para sa kompetisyong ito. Ang First Place Reward ay isang Divine Sword na pinangalan ng Frost Soul Divine Sword, na naglalabas ng malaking lamig na malinaw na minarkahan ito bilang isang pambihirang sandata. Ang Frost Soul Divine Sword na ito ay nakabuuna ng Sword Spirit, na ginagawa itong gantimpala para sa unang lugar sa rangkang na ito. Declare ni Isabel, hinugot ang espada. Pagkatapos, sinulyapan niya si Phoebe sa tabi niya, at tumugon si Phoebe ng isang iti na nagpapakita ng isang pahiwatig ng pag-asa. Nag-aapoy ang tingin ng lahat habang tinitingnan ang espadang ito na may taglay na nagyayelong katangian, lalo na't mayroon na itong espiritu ng espada. Ang isang sandata, sa sandaling ito ay nagtataglay ng espirituwalidad, ay tumigil na walang buhay. Pagkatapos ng pag-aalaga at pagiging pamilyar dito, ang sandata ay maaaring isabay sa mga intensyon ng master nito, na nagpapakawala ng mas nakakatakot na kapangyarihan sa labanan. Maaari pa itong mag-evolve ng mga karagdagang kakayahan at banal na kapangyarihan. Sa kabila ng inggit sa mga mata ng lahat, alam nila na ang pagmamayari ng Frost Soul Divine Sword ay napagpasyahan na common sense ang nagsabi sa kanila na ito ay inihanda bilang trial reward para sa young master ng Hogbeed sect. Sa sandaling ito, naglabas si Isabel ng isa pang isang espada. Sa haba ng isang metro at kalahati, naglabas ito ng isang sinaunang at matibay na aura. Ang Glacier River Dragon Sparrow Blade na ito, tulad ng Frost Soul Divine Sword ngayon, ay ginawa rin mula sa isang libong taon na malamig na bakal. Sa mga tuntunin ng material at pagkakayari, ito ay katumbas ng Frost Soul Divine Sword, ngunit wala itong armas. Gayunpaman, ito ay isang pambihirang banal na sandata, at sa hinaharap, maaari rin itong magkaroon ng isang Blade Spirit. Paliwanag ni Isabel, pinukaw ang panibagong alon ng sabik na tingin. Kasunod nito, inihayag niya ang ikatlo hanggang ikalimang premyo, isang makapangyarihang martial technique isang apisye na maaaring makatulong sa mga practitioner na makapasok sa core formation realm, at isang protective body armor. Bukod sa mga ito, nagkaroon din ng pagkakataon ng nangungunang tatlong kalahok mula sa bawat pamilya o mga independent cultivator na sumali sa hagpid sect at maging mga alagad ng liblib na sektang ito. Tulad ng para sa mga kalahok na lampa sa ikalimang pwesto, walang karagdagang mga gantimpala, Tumayo si Savannah sa tabi ni Ricardo sa sandaling ito, tahimik na inuulit sa kanyang sarili, nangungunang tatlo, kailangan kong makakuha ng pwesto sa nangungunang tatlo. Pagsali sa Hodpeed Sect. Ang talent adong babaeng ito mula sa pamilyang Graham ay malinaw na nakakita ng mga bagay. Bagamat na panatili ng pamilyang Graham ang aristokratikong katayuan sa clan grand competition na ito, walang garantiya na sila ay magiging maswerte sa mga susunod na kompetisyon. Lalo na kung ang naghohas ng clan grand competition ay ang liblib na pamilyang Wood, mas malaking panganib ang haharapin ng pamilyang Graham. Gayun Gayunpaman, kung maaari siyang sumali sa Hudkid sect at maging isa sa mga alagad nito, nangangahulugan ito na ang pamilya Graham ay kaanib sa liblib na sektang ito. Kung ang liblib na pamilyang Wood o ang sinaunang Marshall na pamilyang Wood ay nang ahas na gumawa ng hakbang laban sa pamilyang Graham, kailangan nilang timbangin ng mabuti ang kanilang mga desisyon. Bagamat sinabi na ang nangungunang tatlong kalahok ay maaaring maging kwalipikado para sa pagsali sa hardpeed sect, ito ay praktikal na nangangahulugan ng ikalawa at ikatlong lugar. Halos garantisado si Phoebe sa unang pwesto na naging young master ng hardpeed sect. Sa makatuwid, kinailangan ni Savannah na makipagkumpetensya ng gusto para sa pangalawa o pangatlong pwesto. Gayunpaman, bukod kay Phoebe, kasama rin sa pagsubok na ito ang dalawang eksperto sa core formation, sina Benjamin at Finn. Ang posibilidad na makamit ni Savannah ang kanyang layunin ay walang alinlangan na mababa. Ano naman sayo? Lumingon si Savannah kay Ricardo at nagtanong. Sa kanyang mga mata, ang pakikilahok ni Ricardo ay tila isang formalidad lamang, marahil upang mangulekta ng ilang mga halamang gamot. Gayunpaman, sa sandaling ito, ang mabituing mga mata ni Ricardo ay nakatuon sa Glacier River Dragon Sparrow Blade sa mataas na plataforma kung saan kumikislap ang gintong kinang. Ako naman. At least second place ang target ko. Nang marinig ito, Saglit na natigilan si Sevana at pagkatapos ay nagpakita ng ekspresyon ng kawalan ng pagsasalita na sinamahan ng isang nakakadismos na tunog. "London, sa tingin mo ba medyo nakakatawa ka." Nakangisi niyang komento. Hehe, nagkibit-balikat si Ricardo. Ngayon, lahat ng kalahok sumunod sa akin. Bago pumasok sa Sacred Medicine Valley, walang maingay na ingay o pagtatalo. Kung hindi, huwag mo akong sisihin sa pagiging impolite. Declare ni Isabel, pagkatapos ay matikas na bumaba mula sa mataas na plataforma at naglakad patungo sa kailaliman ng domain ng Hardpeed sect. Ang mga kalahok na kalahok, kabilang si Ricardo, ay sumunod ng hindi nangangahas na maging pabaya, na nagpapanatili ng isang magalang na katahimikan. Isang malamig na sulyap si Arlo kay Ricardo ngunit pinipigilan niyang magsalita. Ang pagpatay sa taong ito ay hindi kagyat. Maaari nilang ayusin ang mga bagay sa Sacred Medicine Valley. Kasunod ni Isabel at iba pang miyembro ng Hardpeed Sect, dumaan ang grupo sa mga gusali ng sekta at nagpatuloy patungo sa likurang bundok ng sekta. Hindi inaasahan ni Ricardo na magiging ganoon kalawak ang sakop ng sekta. Ang paunang landas ay medyo patag, ngunit pagkatapos na tumawid ng higit sa dalawampung milya, Pumasok sila sa isang bulubunduking lugar. Pagkaraan ng ilang sandali ay bumungad sa kanila ang isang bangin na mukha. Tumigil si Isabel at ilang beses na diniin ang bangin. Biglang lumitaw sa bangin ang isang elliptical light screen, mahigit dalawang metro ang taas at mahigit isang metro ang lapad. Ang Sacred Medicine Valley ay isang liblib -lib na kaharian na nakahiwalay sa labas ng mundo, at maaari lamang itong buksan isang beses bawat tatlong taon. Maswerte ka na nahuli mo ito sa pagkakataong ito, na humahantong sa individual na pagsubok sa pagraranggo. Gayunpaman, mapalad man ito o kasawian. Para sa bawat isa sa iyo ay nakasalalay sa iyong sariling kapalaran. Tanging ang mga may lakas sa ibaba ng Golden Core Realm ay maaaring makapasok sa Sacred Medicine Valley, kung may anumang panganib na dumating, ang kaharian ay automatikong magsasara sa paglubog ng araw, at ikaw ay I transport out. Ngayon ang iyong huling pagkakataon upang muling isaalang-alang kung sino man ang gustong sumuko, umalis na. Kabanata 307 Bakit? Pagkatapos magsalita ni Isabel, wala ni isa sa mga kalahok na pumunta rito ang piniling huminto. Ang mga handang lumahok sa pagsubok na ito ay inihanda na ang kanilang sarili para sa panganib. Bukod dito, ang lahat ng lakas ng mga taong ito ay nasa huling yugto ng apisya. Ang kakayahang maabot ang ganoong antas sa murang edad ay nangangahulugan na ang kanilang paghahangad ay medyo malakas, at hindi sila madaling matakot sa pamamagitan ng ilang salita. Tumango si Isabel bilang pagsang-ayon at pagkatapos ay iniabot sa bawat kalahok ang isang bag na buto ng mastasa na gawa sa hindi kilalang material. Ang bag na ito ay ginamit upang mag-imbak ng mga heavenly materials at earthly treasures na nakolekta ng bawat manlalaro. Nang matanggap ni Ricardo ang kanyang mustard seed bag, hindi niya maiwasang mamangha sa dami ng magagandang bagay na taglay ng nakatagong sektang ito. Ang espasyo sa loob ng bag ng buto ng mustasa ay halos dalawang metro kubiko. Sunod, isa-isang tinawag ni Isabel ang mga pangalan ng bawat kalahok habang sila ay humakbang sa light curtain na pinto papasok sa Sacred Medicine Valley. Nang tawagin niya ang pangalan ni Ricardo, humakbang ito pasulong at pumasok. Sinabayan pa ng bahagyang pagluha sa kanyang katawan at pagkahilo, nang muli niyang imulat ang kanyang mga mata matapos makapasok sa pintuan ng maliwanag na kurtina, lahat ng nasa harap niya ay lubhang nagbago makapal na puting ambon. Nilimitahan ng makapal na puting ambon ang hanay ng paningin ni Ricardo sa dalawampung metro lamang bago ito naging ganap na puti. Malabo lang niyang napagtanto na tila siya ay nasa gitna ng isang bulubundukin. Sa unang tingin, lampas sa isang ditiyak na distansya, tila may napakalaking itim na anino na matayog, malamang na isang matayog na taluktok ng bundok. Fakam na huminga ng malalim si Ricardo, lihim na namang ha. Ang espiritual na enerhiya dito ay napakayaman. Ang mga puting ambon ba ay talagang nabuo ng espiritual na enerhiya ng langit at lupa? Naisip niya. Nakakalungkot lang na kung ikukumpara sa espiritual na bukal sa aking bayan, ang konsentrasyon ay malayo sa sapat upang payagan akong direktang makalusot. Bahagyang nabigo, nagsimulang kumilos si Ricardo ng maingat, maingat na pumipili ng direksyon upang magpatuloy. Nabanggit ni Isabel na walang mga pagbabawal sa pakikipaglaban at pagpatay pagkatapos makapasok sa Sacred Medicine Valley. Bukod sa mga banta na dala ng ibang mga kalahok, walang alam si Ricardo sa anumang iba pang panganib, tulad ng mabangis na hayop, ahas, insekto, o iba pang nilalang, o mga panganib mula sa kapaligiran. Makalipas ang halos labing limang minutong paglalakad, wala pang nakakasalubong ni Ricardo. Napagtanto niya na pagkatapos pumasok ang mga kalahok, dapat silang random na lumitaw sa anumang lokasyon sa loob ng Sacred Medicine Valley. Sa sandaling ito, nagningning ang kanyang mga mata. Sa isang depresyon, tumutubo ang isang limang kulay na halamang gamot na kahawig ng isang bulaklak ng lotus. Ayon sa mga tala sa Dragon Emperor Sutra sa kanyang isipan, ang halamang ito ay tinawag na limang kulay na lotus. Maaari itong magamit upang pinuhin ang mga partikular na elixir, at kahit na ang direktang pagkonsumo ay maaaring tumaas ang lakas ng isang tao. Isa itong bihirang material na langit at kayamanan sa lupa. Walang pag-aalinlangan, lumakad si Ricardo sa tubig at dumirecho sa five-colored lotus, na nagbabalak na kunin ito. Swish! Gayunpaman, sa sandaling ito, isang malakas na hangin ang biglang lumitaw. Isang espadang ningning ang tila lumitaw sa manipis na hangin at bumaril patungo sa Ricardo. Nagbago ang mukha ni Ricardo, mabilis na umiwas sa isang tabi. Mahigpit na sinunda ng pagtapik ng mga yapak, at dalawang figure ang sumugod. Nang makita ang dalawang individual na ito, isang lamig ang bumungad sa mga mata ni Ricardo. Ang isa sa kanila ay si Hugo mula sa pamilya Wood, at ang isa ay isang batang eksperto na kahawig ng isang poste ng utility, miyembro din ng pamilyang Wood na may lakas na umabot sa mga huling yugto ng apisya. Haha! Ikaw ba? Nakita ng kabataan ng utility poste si Ricardo at minisyon ito ng masamang intensyon. Tumingin si Hugo kay Ricardo, ilang beses na kumikislap ang mga mata, pagkatapos ay malamig ng umuso, London, maliit ang mundo, ha! Sinabi ng utility pole kay Hugo, Hugo, pinatay ng taong ito ang iyong kapatid. Ngayon ay maaari na nating ayusin ang mga puntos at mga hinaing. Hindi lamang natin siya mapatay, ngunit maaari rin nating agawin ang kanyang mga halamang gamot. Ang pakiramdam ng pagpatay ng may paghihiganti ay talagang kasiya siya, haha. He added with a touch of dominance, pero Hugo, magkasundo tayo ng maaga. Itong five-colored lotus ay sa akin. Ako ang unang nakadiscover. Ang matangkad at payat na kabataan ay tinawag si Hugo bilang, Mr. Wood, bago ito. Pagkatapos ng lahat, sina Hugo at Jackson ay tunay na magkapatid, kapwa sa mga huling yugto ng apisya, at palagi silang magkasama sa oras ng problema. Ang ibang miyembro ng pamilya Wood ay natural na hindi naglakas loob na saktan sila. Gayunpaman, sa pagkamatay ni Jackson, tanging si Hugo ang naiwan. Kahapon, si Hugo ay pinagalitan at pinagalitan sa harap ng iba pang miyembro ng pamilya Wood. Malamig silang nakamasid, kahit na may ilang nakatagong pangungutya at malisyosong saya. Ang matangkad at payat na kabataang ito, isa ring advanced na eksperto sa apisya, ay nagpakita ng paghamak kay Hugo. Kitang-kita sa kanyang mga salita at kilos. Sa mga mata ni Hugo, isang bakas ng kadiliman ang sumilay, ngunit mabilis niyang itinago ito. Ngumiti, at sinabing, natural, Jet, dapat ito ang una mo. Matiim niyang tinitigan si Ricardo, na pangisi. Ang kanyang mga ngipin, at sinabi, basta ikaw. Makakatulong sa akin na patayin ang Moldita na si London. At ipagiganti ang aking kapatid, ako ay magiging. Nasiyahan. Dumating ako sa time gust na ito. Patayin siya. Nang marinig ito, napabuntong hininga si Ricardo, gusto mo ba akong patayin? Tingnan natin kung may kakayahan ka. Napangiti ang matangkad at payat na binata, Hugo, wala ka talagang kwenta ngayon. Itong lalaking ito ay mahina lang sa mid officious stage. Kailangan mo ng tulong ko para patayin siya. Kayo ng kapatid mo, parehong walang kwenta. Nagdilim ang mukha ni Hugo sa mga salita, at sinabi niya sa mahinang boses, huwag mong maliitin siya. Huwag mong kalimutan, kaya niya ang mga pag-atake mula sa unang bahagi ng core formation stage. So ano? Walang kwenta ang pagtitiis lang ng pambubugbog. Gusto kong makita kung ilan ang kaya niyang tiisin. Tumi Kim ang matangkad at payat na binata, nakatingin kay Ricardo ng masama. Mabuti! Sabay tayong lumusab at patayin siya. Mabilis at mapagpasyahan, upang maiwasan ang pag-akit ng iba. Tumango si Hugo at sumugod gamit ang kanyang espada. Sige. Tumango ang matangkad at payat na binata at iginuhit ang sariling talem. Patayin. Malamig na sigaw ni Hugo at direktang sinugod si Ricardo. Ang matangkad at payat na kabataan ay nagpakita rin ng malupit na ekspresyon, puno ng layuning pumatay, at sumama sa pag-atake. Nang makita ito, pinaikit ni Ricardo ang kanyang mga mata, nag a na ng defensive posture. Gayunpaman, sa sandaling ito, biglang tumigil ang pasulong na momentum ni Hugo, at itinulak niya ang matangkad at payat na kabataan sa harapan. Kaagad pagkatapos, sumunod ang isang skelching sound, at ang talam ay tumagos sa mataas at manipis na likod ng binata, na lumabas mula sa kanyang dibdib. Ang mahabang espada ni Hugo ay walang awang tumusok sa puso ng matangkad at payat na kabataan. Si Jet, na umaatake kay Ricardo, ay natigilan sa kinatatayuan, nakatitig sa mga mata. Sa susunod na sandali, tumingin siya sa kanyang sariling dibdib, ang kanyang ekspresyon ay puno ng pagkabigla, galit, at kalungkutan. Pilit niyang iniikot ang ulo, tumingin siya kay Hugo sa likuran niya, H. Hugo, bakit? Papatayin mo ba ako? A. Bakit? Madilim ang mukha ni Hugo, mabangis ang ekspresyon. Hugo, yun ba ang tawag mo sa akin? Punta ka sa impyerno. Hahaha. -ha -ha. Sabi ni Hugo, at ilang beses na gumalaw ang mahabang espada sa kanyang kamay sa loob ng katawan ni Jet, sa kawalang awan na hinugot iyon. Sa isang sipa, Sinipa niya ang bangkay ni Jet sa malayo. Sa panunood ng eksenang ito, si Ricardo ay nagsuot ng natatarantang ekspresyon. Ano ang nangyayari? Panloob na alitan sa mga miyembro ng pamilya Wood. Kabanata 368 Ang pagiging magnanakaw ay masarap. Tumingin si Ricardo kay Hugo na may pagdududa at kawalan ng katiyakan. Napaisip siya, may balak ba silang dalawa sa isa't isa? Ito ba ay para lamang sa kapakanan ng pakikipagkumpetensya para sa isang five-colored lotus? Sa sandaling ito, malamig na tumingin si Hugo kay Ricardo at sinabing, London, huwag kang matakot. Hindi kita papatayin. Tumugon si Ricardo na may tunog na nagtatanong at lihim na naisip sa sarili, sinasabi mong hindi mo ako papatayin, ngunit magagawa mo ba talaga kung gusto mo? Anong ibig mong sabihin na hindi mo ako pinatay? hindi mo ba tutulungan ang kapatid mo na mag ganti? Nagulat si Ricardo sa tugon nito at nagtanong kung bakit. Humalaklak si Hugo at sinabing may pait at hinanakit sa kanyang boses, walang dapat ipaghiganti. Si Jackson ay napatay sa iyong panloloko. Kasalanan niya ang pagiging tanga para ipagsapalaran ng lahat para sa kapakanan ng ating pamilya. Pagkatapos ay binago niya ang kanyang tono, hindi lang ililigtas ko ang iyong buhay, Ngunit bibigyan din kita ng ilang balita. Pagkatapos ng pagsubok sa personal na rangkang na ito, dapat kayong mag-ingat ni Callum. Lalo na kayo. The elder of the verdant pine mula sa Hidden Wood family ay nakatakdang patayin kapag katapos umalis sa Hogpeed sect. Siya ay hindi bababa sa Golden Core Realm o sa itaas. Dagdag ni Hugo nang marinig ang balitang ito nanlaki ang mga mata ni Ricardo sa gulat na lalong naguguluhan sa mga nangyayari Ano bakit binabalaan ako ni Hugo tungkol sa aking kaligtasan Anong klaseng laro ang nilalaro niya Bakit mo ako pinapansin diretsyong tanong ni Ricardo may halong lungkot galit at hinanakit ang ekspresyon ni Hugo habang sumagot Why not As long as naiinis ang Wood family o ang Hiddenwood family members don't mind doing it. Maniwala ka man o hindi, yan lang ang sasabihin. Ingat! Sa sinabi nito, mabilis na tumalikod si Hugo nang hindi na nakikipaglaban kay Ricardo sa Five Colored Lotus. Si Ricardo ay nakatayo doon, ang kanyang mukha ay nagbago ng ilang beses, nag-iisip sa kanyang puso. May awa yan ba si Hugo sa pamilya? Or is this some conspiracy against me? Whatever, mag-iingat lang ako. Ngunit mas mabuting paniwalaan na may banta kaysa sa iwaksi ito. Kung talagang may nagtatanim ng golden core o mas mataas na sumusubok na patayin ako, maaaring maging mahirap. Napaisip si Ricardo, seryoso ang ekspresyon ng mukha niya. Sumunod, inipon niya ang five-colored lotus sa kanyang mustard seed bag at sa kahinalungkat ang katawan ni Jet. Ang bag ng buto ng mastasa sa kabilang panig ay walang laman, na nagpapahiwatig na wala pa siyang naani mula nang pumasok sa Sacred Medicine Valley. Ikinalukot ni Ricardo ang kanyang mga labi, dinampot ang magaspang na kutsilyo na pag-aari ng namatay, at tinungo ang direksyon ng napakalaking anino ng tuktok ng bundok. Sa paglipas ng panahon, paminsan-minsan ay nakakatagpo si Ricardo ng mga halamang gamot na may iba't ibang kalidad, na lahat ay kinokolekta niya at iniimbak sa kanyang bag na buto ng mastasa. Pagkaraan ng halos isang oras, ang kanyang mustard seed bag ay nakakuha ng siyampang halamang gamot kabilang sa mga ito ang isang prutas na tinatawag na, Earth Core Fruit, na maaaring ituring na isang bihirang heavenly material at earthly treasure, ang kalidad nito ay hindi gaanong naiiba sa Thousand Years No Lotus. Naramdaman ni Ricardo na sa pamamagitan ng pag-absorb ng espiritual na enerhiya na nilalaman ng Earth Core Fruit, maaari siyang makalusot sa core formation realm sa isang pagkakataon. Gayunpaman, pagkatapos ng ilang pag-aatubili, ibinasura niya ang ideya. Ang proseso ng pambihirang tagumpay ay maaaring hindi kinakailangang tumagal ng mahabang panahon, at napakaraming kawalan ng katiyakan sa lugar na ito, kaya hindi ito ligtas. Mas mahusay na iplay ito ng ligtas. Makalipas ang isang oras. Squelch. Walang awang ibinaba ni Ricardo ang magaspang na kutsilyo sa kanyang kamay, na hinati sa dalawa ang isang kalahok sa huling yugto ng apisya. Sa lupa, may dalawa pang katawan, lahat ay nahulog sa talam ni Ricardo. Ang tatlong individual na ito ay nasa huling yugto ng apisya. Matapos magkasalubong, imbes na mag-away, pinili nilang maglakbay ng magkasama. Ang lakas kasi ng huli. Yugto ng apisya ay hindi Itinuturing na nangingibabaw sa mga kalahok sa pagsubok na ito. Sinadya nilang pinagsama-sama ang mga potensyal na pagtatagpo sa tuktok ng huling yugto ng opisya o maging ang pagkakaroon ng core formation realm. Nilalaman. Gayunpaman, nang makaharap nila si Ricardo, naramdaman nilang nakatagpo sila ng malambot na mga target. Walang pag-aalinlangan, tinangka nilang agawin ng bag ni Ricardo na buto ng mustasa at nagplano pa na alisin si Ricardo para agawin ang kanyang mga natamo. Gayunpaman, silang tatlo ay nagsanib pwersa ngunit lubos na walang magawa laban kay Ricardo. Ang parehong Ricardo na naunang natalo ang Hawkeye Ghost sa unang bahagi ng core formation. Ikaw, wala ka, nasa mid-stage ng apisya. Kinaladkad ang itaas na kalahati ng kanyang katawan, ang lalaki ay tumitig kay Ricardo nang may takot, hindi makapaniwalang nagtatanong. Sa kasamaang palad, huli mong natanto. Walang ekspresyong sagot ni Ricardo at muling ibinaba ang kanyang talam na nagpalipad sa ulo ng lalaki. Mula nang malaman ng kaunos-lunos na sinapit ng kanyang mga magulang, Isang mabangis na hayop ang tila nagising sa kaibuturan ng Ricardo, na hindi nagpakita ng awa sa kanyang mga kaaway. Matapos patayin ang tatlong ito, nanatiling kalmado ang mukha ni Ricardo. Casual niyang kinuha ang kanilang mga bag ng buto ng mastasa, na dinala sa tatlumputpito ang kanyang kabuoang bilang ng damo. Dalawampu sa mga ito ay nakuha sa pamamagitan ng puwersa mula sa iba. Hehe, It feels quite satisfying to be a bandit. Can't wait to meet the next one who think I'm an easy target. Bakas sa mukha ni Ricardo ang isang masasamang ngiti. Sa isang lokasyon malapit sa isang talon sa Sacred Medicine Valley. Sa loob ng makapal na fog, ilang figure ang malabong makikita na nakatayo sa tabi ng pool sa ibaba ng talon. Ang kapaligiran ay tila tensyonado at puno ng pakiramdam ng nalalapit na kapahamakan. Sa mga figure na ito, mayroon lamang isang tao sa isang panig. Magkahalong seryoso at galit ang ipinakita sa maselang mukha ni Savannah. Si Arlo at ang lalaking mahaba ang buhok ay nakatayo sa tapat. Si Theodore mula sa Great Origin Sect, na sinamahan ng dalawang kapwa miyembro ng sekta, ay nakatayo sa likod ng Savannah. Ang dalawang grupo ay bumuo ng isang kalahating bilog, na nahuli si Savannah sa gitna. Mr. Howard, tulungan mo akong tanggalin ang lalaking ito, at may utang akong pabor sa iyo. Ano ang sasabihin mo? Sigaw ni Arlo kay Theodore sa kabila. Parehong sina Arlo at Savannah ay nasa tuktok ng apisya sa bandang huli, at si Arlo ay hindi lubos na nagtitiwala na talunin si Theodore. Kahit na may mahabang buhok na lalaki sa kanyang tabi, hindi ito ganap na ligtas na taya. Tumanggo si Theodore, sige. Mr. Hernandez, kung tatanungin mo, natural na hindi ako tatanggi. Ang bihasang binata na ito mula sa Sumang-ayon kaagad ang Great Origin Sect. Maaaring makinabang si Theodore mula sa pagbuo ng isang koneksyon kay Arlo na kabilang sa mabigat Hernandez family, suportado ng Tel. Hindi Hardpeed Sect, isang nakatagong puwersa sa paghahambing ang pamilya Graham sa likod ng Callum ay hindi gaanong mahalaga. Ang pagpili para kay Theodore ay halata. Hahaha, salamat ng marami. Mamaya na tayo magsanib puwersa para pabagsakin itong maamo. We'll split the gains between us, 60-40. I get 60, and you get 40. How about that? Arlo laughed at tanong ni Theodore. Mr. Hernandez, reasonable ang plano mo. Tumango si Theodore. Sa sandaling ito, pinag-uusapan na nilang dalawa kung paano hatiin ang mga samsam, tinatrato si Savannah na parang patay na. Bastus! Si Savannah ay nagmura sa pamamagitan ng mga ngiping nagngangalit, ang kanyang mukha ay puno ng matinding galit. Kabanata 300 at siyam na putsyam na babae ba? Naglalakad si Ricardo nang biglang narinig niya ang tunog ng matinding labanan. Napahinto siya nito, at tahimik siyang lumapit sa direksyon ng ingay. Habang papalapit siya sa napakalaking bundok, humihina ang ambon, at bumuti ang visibility. Makalipas ang kalahating minuto, nakayuko siya sa isang dumi na pinapanood ang laban. Savannah, napataas ang isang kilay niya nang makita kung sino ang kasama nito. Klang, klang, klang. Sinamahan ng mga nagsasalpukan na tunog ng mga armas, si Savannah, na may hawak na pares ng magkadugtong na talam, ay natagpuan ang kanyang sarili sa ilalim ng pagkubkob ni na Arlo at Theodore. Pinilit niyang makayanan ang puwersang ginawa sa kanya, at ang tatlong karagdagang eksperto sa huling yugtong ng apisya ni na Arlo at ng panig ni Theodore ay paulit-ulit na naglunsad ng mga sorpresang pag-atake, na lalong naging miserable sa Sevana. Sa pagharap sa isang one against five na sitwasyon, maging ang talentadong dalagang ito mula sa pamilya Graham ay tuluyang nahulog sa isang dehado. Ang kanyang mukha ay naging pulang-pula, at ang kanyang mga hakbang ay naging medyo disorganisado. May bagong sugat pa sa kanyang likod. Klang! Sa sandaling ito, sinasamantala ang destruction na dulot ng iba, mabangis na itinulak ni Arlo ang kanyang sibat patungo sa lalamunan ni Sevana. Sakto ang pagkakatulak na tila mabutas na ang leeg ni Sevana. Sa isang kisap mata, mabilis na tumugon si Sevana, Tiniis ang isa pang laslas mula kay Theodore sa kanyang hita, bahagya pang tumabi sa kanyang ulo. Swish! Ang matulis na dulo ng sibat ay dumampi sa leeg ni Savannah, pinutol ang korbata na humahawak sa kanyang buhok, dahilan upang ang mahaba at may kantab na itim na buhok nito ay bumababa. Sa kabila ng mukhang gusot at nahihiya, may hindi maipaliwanag na alindog sa kanya. Napaatras, pansamantalang gumawa si Savannah ng ilang distansya sa pagitan niya at Arlo at Theodore. Pinandilatan niya ang mga ito, may halong galit at gulat sa mga mata niya. Ham! Namangha si Arlo nang mapansin niya ang magulong Savannah. Sa pagmamasid sa katanji tanging at nakakainggit na mga katangian ng kanyang mukha, tila may napagtanto siya. Isang babae. Sa sandaling ito, nagpahayag din si Theodore ng isang pahiwatig ng sorpresa. Pinahinto niya ang kanyang mga pag-atake na may kakaibang interes. Sa kanyang buhok na umaagos sa kanyang mga balikat, si Sevana, na nagtamo ng hiwa sa kanyang likod, ay nagpahayag ng isang feminine softness na kakaiba sa kanyang karaniwang guwapo at heroic na hitsura kapag ang kanyang buhok ay nakatali. Ang kanyang misla at magandang mukha, na sinamahan ng ngayon ay umaagos na buhok, ay nagmistulang isang walang katulad na kagandahan sa unang tingin. Hindi lang iyon, dahil sa sugat ng patalim sa kanyang likod, naputol din ng tel ang pumipigil sa kanyang malawak na dibdib. Ang mga katangian ng pambabae sa lugar ng dibdib ay medyo maliwanag na ngayon. Hahaha! -ha -ha. I knew it! Bakit parang girly at delicate kapag nag-aaway? Babae ka pala talaga! Pinagmasdan ni Arlo si Savannah, at isang bakas ng paghanga ang bumungad sa kanyang mga mata. Ngumisi siya na may masamang balak. Kumalaklak din si Theodore, ang kanyang tingin ay nagdadala ng isang tiyak na nakakatakot na kinang habang nakatingin kay Savannah. Hindi ko akalain na ang galing ng pamilya Graham ay isang magandang babae. First, first. Kasing ganda ni Phoebe ng Hodpeed sect. Sa isang dilaan ng kanyang mga labi, kay Theodore. Ang mga mata ay nagpakita ng isang hindi mapag-aalin langanan. Malaswang pagnanasa. Pagkatapos ay lumingon siya kay Arlo at sinabing, Mr. Hernandez, napaka-charming nitong babaeng ito. Nakakahiya patayin siya. Paano kung ikaw? At nakikipagtulungan ako, ibababa siya, at pagkatapos ay magsaya bago siya ipadala. Maliwanag na si Theodore ay nadala ng pagnanasa ng makita ang kagandahan ni Savannah. Hindi tulad ni Phoebe mula sa hogpid sect, na hindi niya punang gahasang pag-imbot dahil sa kanyang status bilang young mistress ng sekta, si, Callum, ay tila mas madaling target. Hanggat nawalan sila ng kakayahan, hindi na kailangang mag-alala tungkol sa pamilyang Graham sa likod niya. Arlo wore a wicked smile and nodded, Mr. Howard, you are a man of taste. Hahaha, -ha -ha, good. Ibaba muna natin siya at saka tayo mag-enjoy ng gusto. I never expected such benefits in this trial. Hahaha. -ha -ha. Sige po Mr. Hernandez, mauna na po kayo. At ako ang pangalawa. Ang iba sa inyo ay hindi nagmamadali. You all get a share. Nagpatuloy ang pakikitungo ni Theodore kay Savannah na parang siya. Merchandise, ipinamahagi siya sa. Ang iba pang tatlong late stage na up. Experto. Ang kanilang mga mata ay kumikinang sa excitement. Nang marinig ang nakakadiri nilang pag-uusap ay agad na nagpakita ng matinding galit ang magandang mukha ni Savannah. Walang hiya. Mga hayop kayo. Kung may lakas kayo ng loob, patayin nyo na lang ako ng diretsyo. Ang kanyang magagandang mata ay sumasalamin sa isang pakiramdam ng kawalan ng pag-asa, at isang pakiramdam ng kawalang kakayahan ang bumalot alot sa loob niya. Hindi niya inaasahan na ang paglalahad ng kanyang pagkakakilanlan bilang isang babae ay haantong sa isang mas kakilakilabot na kapalaran. Sa sitwasyong ito, tila mas mabuting huwag ng lumaban ng mas maaga. Maaaring hinayaan niya sina Arlo at Theodore na patayin siya ng direkta. Kawawa naman ang pagpatay sa iyo. Sa pagtitig pa lang sa mukha na ito ay bumibilis na ang tibok ng puso ko. Ngumisi si Theodore, pagkatapos ay sumenyas kay Arlo, Mr. Hernandez, sige na. Magpigil ka ng kaunti sa pagkakataong ito. Huwag mo siyang patayin ng tahasan. Subukan mong huwag masyadong magulo. Hahaha, -ha -ha, nakuha ko. Ngumisi si Arlo, kumikinang sa mali siya ang mga mata. Kinagat ni Savannah ang kanyang mga ngipin, hinigpitan ang pagkakahawak sa kanyang sandata, naghahanda para sa isang desperadong ganting atake. Inihanda niya sa isip ang sarili na lumaban hanggang kamatayan at iwasan ang kaiyahiyang kapalaran. Gayunpaman, sa kritikal na sandaling ito, isang mapaglarong boses ang umalangaw bueno, hindi ba ito masigla? Ang magkabilang panig na naghahanda sa paghampas ay nagulat ng marinig ang boses at lumingon sa direksyon ng tunog. May lumalapit. Paanong hindi nila napansin kanina? Marahil ay masyado silang nakatutok sa laban. Sina Theodore at Arlo, pagkatapos na makilala ang papalapit na figura, ay nagsiwalat ng mapanukso at mapanuksong mga ekspresyon. Si Savannah, na sa una ay nagpakita ng pag-asa, ay umiling sa pagkabigo. London, anong ginagawa mo dito? Umalis ka na. This is none of your business. Agad niyang sigaw kay Ricardo. Noong una ay naisip ni Savannah na maaaring may pagbabago, ngunit nang makita si Ricardo, nawalan siya ng pag-asa. Kahit na may karagdagang mid-stage na apisya, ano ang magagawa niya? Ang pagdating ni Ricardo ay haantong lamang sa kanyang kamatayan. Si Arlo, na nakatitig kay Ricardo, ay nagpakita ng masamang ekspresyon, ang kanyang hangarin sa pagpatay, at sinabing, umalis ka. Natatakot akong hindi magiging ganoon kadali ang pag-alis. Nakangusong pagpapatuloy niya, iniisip ko lang na ka, pero hindi ko inaasahan na ikaw mismo ang lalapit sa akin. Kung hindi kita papatayin, insulto ang katangahan mo. Hahaha. -ha -ha. Kabanata apat na raang sinusundan mo ako ngayon. Nagsalita si Arlo at akmang sasalakayin si Ricardo, sabay senadorias kay Theodore. Nais niyang pagtuunan ng pansin ni Theodore si, kalam, at huwag hayaang makatakas ang magandang babaeng ito habang kinakaharap niya si, London. Mango si Theodore, Mr. Hernandez, rest assured. Nginitian ni Arlo si Ricardo, alam kung may matigas kang balat at malalakas na panlaban, na nagtitiis ng tama mula sa unang yugto ng core formation. Gayunpaman, ang pagpigil sa isang hampas ay hindi nangangahulugang makakayanan mo ang aking sampu o daang mga welga. Kung may daan patungo sa langit, hindi mo kukunin. Kung walang paraan sa impyerno, ikaw ay gusto mo pa bang maging bayani ha ha? Ang pagiging isang bayani ay may kapalit. Mamatay. Dahil doon, pinagpag ni Arlo ang sibat sa kanyang kamay, handang hampasin si Ricardo. Bam antong hininga si Ricardo, humarap sa balak na pagpatay kay Arlo. Sa kabila ng banta, bakas ng kawalang interes ang bumungad sa kanyang mabituing mga mata. Sino ang mamamatay ay hindi pa rin sigurado. Gayunpaman, sa sandaling iyon, Isang malamig na boses ang biglang tumunog, stop. Swish. Sa sumunod na segundo, naramdaman ni Ricardo ang mabangong simoy ng hangin, at sa harap ng kanyang mga mata, isang matikas at magandang figure ang lumitaw. Phoebe. Si Arlo, nang makita ang mapangakit na figurang nakatayo sa pagitan nila ni Ricardo, ay nagpakita ng pagkagulat sa kanyang mukha. Miss Bishop. Nagulat din si Theodore. Si Savannah, na parehong namangha, ay tumingin sa makapangyarihang dalaga ng hotbed sect. Kumunat ang nuun ni Ricardo ngunit tumigil ito nang hindi nagpahalata ng anumang emosyon. Hindi niya inaasahan na lilito si Phoebe sa sandaling ito, at tila hindi pang karaniwan ang sitwasyon. Sinusubukan ba niyang protektahan siya? Enough! This conflict ends here, mahinahong sabi ni Phoebe. Nang marinig ito, ilang beses na kumurap ang mukha ni Arlo. Phoebe, anong ginagawa mo? Bakit mo siya tinutulungan? Don't forget, this guy disrespected you before. I was planning to kill him to vent your frustrations. Nagdilim ang ekspresyon ni Phoebe, at tinitigan niya ng masama si Arlo. Bilang isang babae, narinig niya ang lahat ng planong gawin ni na Arlo at Theodore kay Savannah. We're not that close call me by my full name or Miss Bishop. Otherwise, don't blame me for being impolite. Isa pa, sarili mong problema ang mga personal grievances mo. I won't take on this favor. Nagyayelong salita ni Phoebe. Sa una, ang pamilya Hernandez ay isang kaakibat na puwersa ng Hugbeed sect, at tinutugis siya ni Arlo. Kahit papaano, siya ay kumilos tulad ng isang lapdog, na tinatawag siyang, Phoebe, at hindi siya nagabalang itama siya. Gayunpaman, ang pagsaksi sa kanyang kamakailang mga aksyon ay nagpatindi lamang sa kanyang pagkasuklam. Natigilan ang ekspresyon ni Arlo, bakas ang kahihiyan. Gayunpaman, pinandilatan pa rin niya ng mata si Ricardo, ayaw tanggapin ito, at tinanong si Phoebe, well. Miss Bishop, bakit? Bakit mo tinutulungan ang taong ito? Noong nakaraang pagkakataon, Itinigil mo ang ating tunggalian. Hindi siya marunong magpahalaga. Ang bait mo. Nakalimutan mo na ba ang lalaking ito? Si Phoebe, na may malamig na sulyap kay Ricardo, ay pinanatili ang kanyang kalmado at sinabing, sakto dahil hindi niya ito pinahahalagahan at nasaktan ako, hindi mo siya maaaring patayin ngayon. Pagkatapos, naging matatag ang kanyang tono, at walang pag-aalin lang ang hinarap niya si Ricardo, Mula ngayon, ikaw at ang iyong kapwa alagad ay susunod sa akin. Sundan kita. Bakit ako? kumunot ang nuo ni Ricardo nang marinig ang nangingibabaw na salita ni Phoebe. Paano kung tumanggi ako? Idinagdag niya. Tanggi. Papatayin ko kayong dalawa kung ganoon, sagot ni Phoebe sabay nguso. Nang marinig ito, nagkontrata ang mga mag-aaral ni Ricardo. Matapos makatitig sa glit kay Phoebe ay parang nagkibit balikat ito nag fine, ang galing mo. Susundan kita. Ang pagsunod sa isang magandang babae tulad ni Miss Bishop ay isang bagay na pangarap ko lang. Hehe, labimpito. Malamig na tumawa si Phoebe, ang kanyang mga mata ay puno ng mapanuksong ekspresyon, katulad ng isang mga ngaso na nakatingin sa biktima nito. Kasunod nito, sina Theodore at Arlo. Ang mga grupo ay nag-aatubili na naghiwalay ng landas. Bagamat nais ni Arto na samahan ang magandang si Phoebe, naunawaan niya ang kahalagahan ng pagkamit ng isang mahusay na ranggo sa personal na pagsubok sa halip na manatili malapit kay Phoebe at walang nakuha. Matapos gamutin ni Savannah ang kanyang mga pinsala, pinangunahan ni Phoebe si na Ricardo at Savannah patungo sa direksyon ng matayog na tuktok ng bundok. Sa buong paglalakbay, nauna si Phoebe nang hindi nagpapakita ng anumang intensyon na makipag-usap kay Ricardo o Savannah. Nanatili siyang malamig at malayo. Hoy! Anong ginawa niyang sundan mo siya? Hininaan ni Savannah ang boses, tanong habang naglalakad sila. Si Ricardo, masyadong, ay tuliro, pakiramdam na ito ay maaaring hindi isang magandang bagay. I don't know. Baka makita niya akong gwapo at nagkagusto sa akin. Nang marinig ito, inikot ni Savannah ang kanyang mga mata at ngumisi, nagustuhan kanya. Masyadong mataas ang tingin mo sa sarili mo, ha? Tumawa si Ricardo, mapanuksong sinabi. Well, ano pa kaya? Pinigilan niya si Arlo sa pakikipagdudahan sa akin sa unang pagkakataon, at sa pagkakataong ito, isang magandang babae ang nagligtas ng isang bayani. Kung hindi yon ang kanyang pagkagusto sa akin. Senador ano? Ito ba? Habang nagsasalita sila, naiinis na mukha ni Sivana at nanunuya, Landon, hindi ko talaga alam kung saan mo nakukuha ang tiwala mo. Hindi ko rin alam. Sa sandaling iyon, umalangaw-ngaw ang malamig na boses ni Phoebe, na pumutol sa kanilang pag-uusap. Nakatayo siya, nakatingin kay Ricardo na may bahagyang amused at naiinis na ekspresyon. A truly clueless man. The only reason I keep you is that you still have some use to me. In short, you are now my tool, Understand. Tool. What do you mean? How am I useful to you? Nagdilim ang mukha ni Ricardo, nagpahayag ng pagkalito at sama ng loob. Si Phoebe, na may hangin ng malamig na pagmamataas, ay walang pakialam na nagsabi, malalaman mo pagdating ng panahon. Samantala, sa kabila, boom! Sinabayan ng isang mehenhing tunog na parang kulog, sina Benjamin at Finn ay napaatras ng bawat isa. Sa pagitan ng dalawang batang powerhouse na ito, nananatili ang isang pakiramdam ng Saul M. na nalayuning pagpatay. Benjamin, ngayon ay ipapabagsak kita sa ilalim ng aking nine abyssal claws. Ang payat mong unggoy, sa iyo lang. Ngayon, puputulan kita gamit ang talam ko para maiinom.